Kasi ngayon ate, may pinaabot po siya na pera. Ito po yung sabi ko kanina ate, na kayo ang bahala dito kung paano nyo po palaguin, no? Kung gusto nyo po na magnegosyo kayo. Ito pa simula po ate. Maraming salamat po. Unang-una po sa lahat, sa Panginoon po. Tapos pangalawa po sa inyo. Okay po, hindi ko po alam na kakatok kayo sa bahay. Na wala akong kaalam-alam dito lang sa loob. Kaya nga. Tapos hindi ko po alam na blessing po pala kayo sa akin. Ano lang yung pinagdadasal na paano na kaya kami mahanap pa po. Hindi ko tas nag-uwi pa yung asawa ko na walang kaming ipon. Minipon po kami kasi walang nahiya po ako sa asawa ko na binigay niyo po binigay sana. Ko pa po sa anak ko. Sa ating lahat and welcome back muli sa ating munting channel, ang Rawal of Malalag. So, ngayong araw na ito mga kalingap ay muli po nating bibistahin po si Ate Carla. So ito po ang ating scout po mga kalingap dito po sa may bundok po ng San Pascual. So bago tayo makakarating po sa kanilang bahay ay tatawid muna tayo dito sa Hanging Bridge. So itong ilog na ito mga kalingap, dito po kami naliligo ni Langga. And di namin alam, sa baba po mga kalingap ayun yung mga naliligo pong kalabaw. Ayos ah. Astig, enjoy na enjoy sila. Grabe. Ang lino kasi at ang lamig mga kalinga ko. Galing bundok po yung tubig na yun. Okay lang kasi doon. Ala! Doon kami naligo bro. May kalabaw din. Ayun ah, may payat na kalabaw tapos may maliit. Kasi kaya ano, hindi po siya makaakyat dito si Kuya Mar. Kaya, oo nga. Baka daw mahuli po siya mga kalingap. So ngayon, babalikan po natin kasi may mga nagpaabot po ng tulong. Ito po, bumili tayo ng panibagong kapal. Galing kay Tita Ana Agustin, Tolentino, and sa bigay din po na tulong po ni Sir Ricardo Kansha from Japan. Cash tsaka groceries mga kalingap. So tara, puntahan po natin mga kalingap. And ulit kasama natin si Kuya Mario, Kuya Toto, and si BG's Kim Official. Let's go! Isa! Shortcut pala dyan. Na hindi sinasabi ni Kuya Mar. Hingal na po si Kim mga kalinga. Teka lang bro. So ayun mga kalingap, naandito na po tayo sa lugar po ni Ate Carla, no? Ay, grabe, pagod. Uy. Bira. Ay, sorry. Nangyari. Carlos.
Carlos Yulo. Ay, grabe. Ay. Yan ang sikat ngayon. Yan ang sikat ngayon? So ay mga kalinga, dahil po sa sobrang init dito, no? Kaya po, naisipan po na mag-crop top po ni Kim. Let's normalize na men wearing crop tops. Yes. Just like this. Itipid pati, itipid ako. So bukas po kagaya po ang dalawa. Yes. Crop top. Ay grabe. Kaya yung pindutan, nabubog. Tutut! Bumaon. Ito meron. Bumaon din. Lucky. So ay mga kalingap, at una po nating dinala po ay itong lubid. Ayoko niyan! Allergy pala ito sa lubid, mga kalingap. Diyan! May history pa, no? Huwag na nating ulitin pa kasi nakaka... munti ka niyang makita po sa personal si ano? Biruin niyo na ako ng si St. Peter. Itabi na muna. Siyempre, may trapal. Ayoko niyan! Ayoko niyan! Nainitan ka? Nainitan ka niyan? Ay, ano yan eh? Yan. Baho. Sa akin yan. Siyempre, galing kay Tita Heidi Pinal na ipang baby po. Ah, may baby. And siyempre, galing kay... Ay, ang bigat. Galing kay Sir Ricardo Cancia from Japan. Bigabo. Panindigan mo ang Carlos Yulo. Ayun o, yung bahay niya. Wala ka tao. Wala? Mukha naman talagang walang tao to. Dati pa. Ayun na, hindi na pupuntahan natin. Si Ate Carla. Tao po. Ito kasi yung palatandaan ni Kuya Mario na may kortina. Ayun Kuya Mar, pag may kortina yung bahay or kubo, may tao. Basta may kortina. Ay, nagwawalis. Ayun mga kalinga ko. Hilig talaga si Kuya Toto yung maninilit. Kuya Toto. Hello ate. Kumusta po? Ay, ayun si ate. Ay, ganda. Ang ganda ni Carla. Ate Carla. So ayan, nandito po si Ate Carla. Ate, kumusta po? Ay, ang linis. Sipo ganun mga kalingap. Ayan, kumusta po kayo? Bumalik naman po kami ulit dito sa inyo. Ayan mga kalingap, yung kanilang tahanan. Si Mister po na nandito? Kakapunta lang po ng bundok kahapon. Nasa bundok? Opo. Ah. So ayan mga kalingap, sa sobrang linis po niya. Pati yung walang dumi. Pinawalisan ni Ate Carla. No, ito po yung kanyang kwarto, mga kalinga po. Ah, baka darating kami. Ito po kayo sa ano. Grabe. So, si Mister nasa ano ngayon? Nasa bundok. Ah, okay. Ilang araw po siya doon mag-stay, ate? Hindi ko po alam kung uuwi po ngayon o kaya sa susunod pa po. Anong trabaho niya doon? Nagkikopra lang po. Ah, kopra lang din. So, nung pumunta kami dito, di ba si Mister nasa bundok din? Opo. So, pag-uwi po niya, magkano po ang dalang pera po? Wala pa po. Wala pa? Oo, pagkatapos po. Ah, so ilang araw pa yan? Isang linggo po. Ayun, tagal pa. So, magkano po ang kinikita po niya doon? Minsan tatlo. May ano kasi po yun. Tatlong partihan po sila. Mm-hmm. Ah, so bali maghahatian sila kung magkano ang aabutin doon. Opo, kung apat po sila, pira pa yung may lupa, pira may lupa. Pa yung may ano pa yun, babawasan pa yun doon sa may-ari ng lupa talaga. Tapos sa gastos nila, transpo. So, okay, bali siguro mga pero magkano na lang po. Pero nagpunta po yung asawa ko, gastos po niya, parang halimbawa, makupra. Siya ang magbabudget sarili niya, tapos maghahati pa. Maghahati pa. So, pahirapan talaga ate, no? Tsagaan na lang. Kinsa naman malayo si Mister. Pero dito, kasama mo naman gabi-gabi. Opo. Ah, okay. Ano pong mga kagabi, sinasabi po niya? Umuwi kagabi. Eh, di siya umuwi dito kagabi? So, saan bundok po yun? Sa Baktas po. Malayo pa dito? Mga ilang kilometro pa yun? Nakapunta ka na doon? Nung hindi pa po ako buntis. Ah, nung hindi ka pa buntis. Pero hindi ka po nagpalakad-lakad dito ate? Ganyan, exercise lang? Naglalakad-lakad din po. Pag umaga. Kasi yan ang sabi ni Mister mo. Mm-hmm. Pero hindi ka talaga yung pumupunta sa mga kapitbahay, nakikipagkwentuhan. Madalang po. Ah, minsan lang. Hindi ka po sanay dito na ganyan sa mga kapitbahay. Hindi naman po. Ilang taon ka na dito? Isang taon pa lang? Isang taon po. Opo.
So ang balita doon sa pamilya mo sa Pangasinan po ate, kumusta naman po? Okay naman. Okay naman sila doon? Yung anak mo? Opo. Nag-aaral ba yung tatlo? Opo, nag-aaral po sila. Hmm. Doon sila ngayon sa mama mo? Opo, sa mama ko po. Ayos. At least man lang, wala ka na po iniisip na, di ba, yung problema mo dati sa bunso? Sa bunso ba yun? Sa pangalawa. Ah, pangalawa. Yung na confined sa hospital? Hmm. Chat ng chat nga po. Grabe. Sa akin na mama, yung naipon mo, nakuha ko tuloy. Mm. Sabi sa akin. Nagamit nila? Mm. Thank you din po kay Tito kasi kahit na siyempre kailangan mo din yun, pinadala mo pa sa akin. Ayan yung binibigay ni Mister mo dito? Mm, opo. Iniipon mo para ipadala doon? Yung ano po, yung unang... Ah, unang tulong, unang opo. Bigay ko po. Na pinag-ipon-ipon ko po yun. Ay, grabe. So, magkano po yung napadala po sa anak niyo? Nasa 6,000 po. 6,000? Ay, grabe. Yung padala po ng asawa kong 1,500, ganyan, minsan 500. So, ganyan. Sa sarili mo ate, wala ka pong mukhang iniipon po? Walang wala po talaga. Sa totoo lang po. So, lahat ng bigay po para sa mga anak mo? Opo. Pero yung mister mo naman sa una, nag-sustento man po sa mga anak mo o hindi? Opo, ano din. Bibigay mo na lang po. Pinag-usapan na po namin na para na lang po sa mga bata. Tulungan na lang kayo. So sa iyo po, wala ka pong iniisip na magiging sideline dito o kaya iniisip na pagkakitaan? Gusto ko man po kasi nga lang wala pong ano pong gusto niyo po na pagkakitaan kahit dito? Ano po, basta may pagkakakitaan po na araw-araw, pang araw-araw. So may nasubukan ka na bang, ano, yung mga pagtitinda po ng mga kung ano-ano dyan? Okay na po sa akin kahit magluto-luto lang po ng mga ulam. Kasi dito, estudyante po. Marami kasi mga tao, di ba? Marami mga kabahayan. Problema ko lang po kahoy. Yan kahoy lang. Wala ba dito yung binibentang mga kahoy, yung nakatali-tali na? Wala po. O kaya may utusan ka dito ng mga bata? O mag, din po. Ano sila, maghahakot tapos babayaran mo na lang? Wala din? Naiya din po. Naiya ka din? Utos sa kanila ta. O kasi minsan hindi mo kabisado yung mga tao dito. No? Pero alam mo yung magluluto ate? Yung mga... Pinaka-favorite ko talaga po magluto. Ah, magluto? Na, opo. Yung mga kasi pang-ulam? Po, pang-ulam ba? Opo, yun din po yung negosyo ko dun sa amin. Hmm. So, kumusta naman yun? Lumago ba? Or... Lumago naman po. Ano ba yung mga karaniwang binibenta mo? Mga gulay-gulay po. Gulay. Ano yun? Tinatali mo dyan? Binabalot mo tapos nilalako mo? So, dito, kaya mo bang mag-ganyan din? Kaya po. Kasi kung ano ka po, porsigido, no? Pag interesado ka sa bagay na yun, di ba? Kasi hindi lang naman po para po sa inyo yan, no? Malay natin, pag lalago yung munting negosyo mo, eh makasuporta ka din sa anak mo, di ba po? Opo, kahit at maganda yan, nagtutulungan kayo mag-asawa mo. Si Mister nasa bundok, ikaw naman dito maglalako o kayo bibenta ng mga kung ano-ano. Ang ganda kasi ng pwesto. Oo nga po. Sa mga bata doon tatlo. Oo. Kasi ang iniisip mo dito ate, kahit nandito ka sa Cam Norte, ang iniisip mo yung mga anak mo doon, yung tatlo. So kung may problema sila doon, Nakulunang pinatawagan, di ba nandun yung mga lola niya, lola nila. Pero iba naman talaga pag yung mama yung, ano po, di ba yung mag-aasikaso. So gusto mo din, pangarap mo din na mapuntahan sila ate? Makapasyal man lang sa kanila o kaya makauwi sa inyo? Opo, pangarap ko din po makauwi. So, kailan po ang balak niyo po? Kung meron ka na pong pera ngayon, kailan po ang balak niyo pong pupunta doon? Halimbawa lang. Anytime po kung ano po, mapayag po yung ito. Si Mister mo. Pero papayag man siguro yan sa tingin mo? Payag naman po kasi kakauwi ko lang po nung June. Ah, umuwi ka nung opo, June sa Pangasinan. December. Nung ilang araw ka po doon? Ano lang po ako doon, 1 week. 1 week lang. Mm-hmm. So, balik ka na kaagad dito? Opo, bumalik na rin po ako. Kaya yun din po ang iniisip namin ate, mostly sa mga viewers no, nung nakapanood, na meron kang ano dito, may libangan ka, di ba? Opo. Hindi lang sa libangan na magsi-cellphone ka, kundi yung pagkakitaan din. Opo. Di ba? Hindi ka ba nahihiya pag maglalako ate? Sanay na po kayo? Hindi po.
Basta hanap buhay. Basta hanap buhay lang, no? Makatulong sa gagawin mga, talaga. Gagawin ko talaga lahat. Kaya nga. So sa tingin mo yung pagtitinda ng gulay, ate, okay ba yung trabaho na yun? Okay ba yun? Kitaan yung tubo, okay ba? May ano naman? Yun lang po ang ano, yun, ano ko po kasi hindi pati ultimong mapunta ko ng Daig. Ayaw nga, no? Isang taong na dito, hindi pa ako nakasubo na mag-isang. Hindi ka pa nakapunta sa Daig, ate? Po. Grabe. Sabi ko nga po sa asawa ko, ay tignan mo, isang taon ko na dito, hindi pa ako nagkakapuntang sulo sa Daig. Pero pag ano, pag halimbawa masimulan mo na yung ganyang trabaho, so pupunta ka na talaga. Malingki ka. Kaya mo po, ate. Kakayanin. 'Di ba po? Okay. Kung gusto, maraming paraan, 'di ba? Kaya kung ganun po mga kalingap, no. Magkano ba yung starting capital doon kung magbebenta ka po ng mga gulay? Dito mo po lulutuin 'yan. Opo, tapos bibili ka ng mga yung ano, yung tawag dito, yung plastic. Opo, yung plastic. Ibinabalot mo na lang yan. Kasi dito, may mga ilang bahay may dito. Bahay-bahay, merienda. Diba? Merienda nila. Yung mga saging, marunong ka din sa mga saging-saging? Hindi po. Ay, di ka masyado marunong. Yung gulay na lang, mga gulay, mga pagkain na, pang-ulam. Kasi kahit maraming estudyante dito. Marunong ako. Ah, kahit anong ulam. Hmm. Kasi pag umaga, no, may mga estudyante dito na bibili. Ay, matutuwa na naman yung mga anak ko pag sinabi. Oo, kasi ano din, di ba? Kung may naiipon kang 500, di ba? Alam kasi nila ang ugali ko yung mga anak ko. Pag sinabi nilang ganito, mga kailangan namin ng ganyan kasi mag-i-exam kami. Mm-hmm. Sige na, pagpasensya niya na kung magkano may padala. Okay lang po, ma, sabi niya. Grabe, ano. Talagang ano din sila, mukhang inuunawa niyo din nila yung sitwasyon mo dito. Diba? Noong una, sobrang hirap. Oo. Yung, bago pala. Siyempre, yung mahirap mag-adjust ka pa sa kapaligiran, di ba? Sa mga tao. Okay. Kasi ilang taon din na nandun ka nakatira sa Pangasinan, di ba? Okay. Tapos nung nalipat ka na dito, nalipat ka na. So, hindi ka man na nahihirapan sa pag-a-adapt ng ano dito. Hindi naman. Hindi naman. So wala ka man ding masasabi sa mga kapitbahay, sa pamilya ni Mr. Mo? Wala. Bababait talaga. Wala po akong masabi sa kanila. So ngayon, ate, kumusta naman pag umuulan? Nung na kapitan? Umulan, tumakbo yung asawa ko sa bundok. Ay, nilagyan. Ayos o. Nilagyan niya po ng ganyan. Hmm. Umuwi. Pero sa kwarto mo, ano na, ligtas na doon sa tubig, sa ulan. Basta, pati kusina mo. Wag lang pong humangin. Ah, oo, kasi ang ambiyas diyan, mapasok yan sa gilid, oh. Yung mga kalinga po. Ano lang yung nilalagay niya? Yung tela lang po yan. Cortina. Ano lang yung dingding nito? Sa, sinasa. Oh, di, sinasa yan. Sa na kawayan. Grabe. Yun, walang gagamit-gamit. Kahit man lang, ano, TV. Pero may kuryente, ate, no? Yes. Eh, may paano sa ate? Ay, merinda. Huwag na. Huwag na po, ate. Huwag na kayo magabala. Pero si Kim, tanungin mo daw. Ay, ino, kumakain, oh. Ayo. Sige, matik na yun kay Kim. Ay, grabe. Ang bait ni ate. May pa-offer pa mga pagkain. So, ayan, mga kalingap. Dito tayo. Ang linis po ng bahay. Grabe. Ay, dalawa lang pala. Ito yung nakakabilib, mga kalingap, pag mga bahay probinsya. No? May bigas pa kayo dito, ate. Ang cute ng lalagyan, ha? Ito yung nakakabili pag mga bahay probinsya, ang linis-linis, di ba? Kasi wala naman pong, ano si ate, wala naman pong ibang ginagawa. No? Kundi yung, ano lang, paglilinis dito. Kaya ate, kung ganun po, ano, may blessing po. So, willing po kayo na umpisahan yung pagluluto nyo. Oo, ano? Po. No? Willing po ako. Kasi, maganda kasi yun, ate. Hindi nauubos yung, di ba, yung pera na binigay namin, di ba? Okay. At least may patutunguhan siya. Lalago pa kung, di ba, kung marunong kayo maghawak pa ng pera. Uh-huh. Di ba? Sanay po kayo sa negosyo? Sanay. Ah, yan po yung trabaho nyo dati. Opo. So, maliban sa... Opo, ano ako doon sa amin, yung nakikipitas ng mga gulay, talos ng kamuti. Doon sa Pangasinan? So, ano yun, porsyentuhan doon? Opo. Magkano ang ano nyo? Po, yung isang taling malaki. Ah, binibenta nyo din? Grabe. Kaya sanay din. Sanay talaga, ano? So dito talaga ano na doble sipag na
Sumisipag at saga kasi may kami paparating doon, na. Kami doon, marami akong kasama dito. Ako na lang. Mm. Kaya kailangan ko magpursige. Para dito, sino man yung malalapitan mo talaga, yung pamilya ni Mr. Mo? Kung ganyan, halimbawa, magpapatulong ka, pag-aakot ng tubig nung wala pa si Mr. Mo, opo. Yun yung pamilya ni Mr. Mo doon? Opo, yan. Ah, yun din sa harap? Opo. Yung napatira sa inyo dito? Dito po. Hmm. Grabe. So ngayon, nakaalis na si Mr. Mo, kailan po yung balik niya? Bukas? Kaalis lang po kahapon. Ah, kahapon. Baka bukas po. Bukas pa ulit. Opo. Di po kayo natatakot ulit. Ay, sanay na po kayo? Hindi. Minsan po yung sinong nagsama pamangkin po niya. Mm. Samahan na lang po ako sinabihan. Grabe. Pero mahirap para sa kanya kasi manganak pa siya, no? Magdadinda pa siya. Ikaw ba ate? Ano pong... Tulad niya, manganak pa siya. Tapos magdadinda ka. Hindi mahirapan ka. Mm. Okay lang magkasama sa mister. Mm. Si mister. Siyempre, pag manganak na po kayo ate, ano na, dito na si mister mo. Di ba? Di ba? Kasi mahirap pag mabinat, di ba? Kaya ngayon habang ano pa, sipaga na lang, di ba? Para ano din yan, exercise din yan. Kasi nakaka-boring palaging dito sa loob. So ngayon ate, since kulang naman po yung trapal natin dito, ikakabit natin kuya. Oo. Para ano? So maibinigay po si Tita Ana Agustin. Nang panibagong trapal naman po ate. Anong message mo po sa kay tita? Taga USA po. Maraming salamat po sa bagong trapal na naman po na binigyan nyo. Ayun o. Diyan na lang tayo umaasa muna sa trapal. No? Pansamantala kasi ang hirap pag ganyan. Umuulan. Ayun o. Kumukulog naman. Sobrang sama. Wow. So ano pong sabi ni Mr. Mo nung nalaman niya na may trapal? Natuwa po siya. Galing bundo. Hmm. Ipagod-pagod. Sabi sabi niya. Nagmamadali pa. Oo. Nagmamadali pa siya noon. Sabi niya, alam, mababasa na. Sabi niya. So nung pagdating niya dito, ito na lang yung lalagyan niya. Yung nilagyan po niya. Ate! Yung sa mabi. Nakulong. Eh grabe. Pie snacks. Ang ganda na na si... Ayan. Ay, pa-snacks siya. Ah, yan yung kasama mo dito. Nautusan ko. Grabe. Makalimut. Masaya na naman si Kim. Ah, bro. Hey, mag-ano ka? Yes, isa pang baso dun, biha. Tulong ka. Yan, may panibagong trapal naman po tayo, mga kalingap. Para dito sa kalahati. Hindi atin nalang yan. Thank you po kay Tita Ana. Tita Ana Agustin. Tita Teresa, Tita Ana Teresa Agustin. So ayun mga kalingap at maya-maya po, bubuhos naman po ang malakas na ulan. Ayun, grabe. Doon ang grabe. Ang itim ng ulap. Napaka-ano po, napaka-tahimik ng lugar ni ate. Yeah? Literal na tahimik talaga. Tsaka ang linis, di ba? Yan yung nakakabilib. Wala kayong masyadong gamit ate, no? Wala po. Mm. Pero at least may mga gamit na kayo kay baby, di ba? Okay. Ano ba mga kulang dyan? Para sa ano niya? Ay, may dala kami dito, panibagong damit. Saan yung damit, bro? Ito. Galing kay Tita Heidi Pinol. Ano yan, ate? Mga ano? Tag dito. Lampin? Lampin yan? Opo. Wow. Stig. Lampin ko kaya. Thank you po. Wow. Galing kay Tita Heidi Pinol. Okay lang doon. Thank you po kay Tita Heidi. May mga panibagong gamit naman po. Para kay baby. Grabe. Nag-iipunan talaga ate, no? Opo. Para syempre, ano, pag mga anak na po kayo. Para ready na po. Ready na lahat, di ba? Ano po ang inyong message po sa nagbigay po niyan? Maraming salamat po at na mayroon na naman po akong pandagdag sa para sa anak ko. Thank you po. Yun. Okay. Ayan ang magkambal mga kalingap.
Pambira ka. Kala ko. Nagpasok. Pambira ka? Uwian na kasi maulan na mga kalingap. Ayun, oh. Bungaw ka dyan. Bungaw. Alis dyan, bro. Hindi pa kaya kasi bumamayan ako yan. Ha? Okay? Sabon. 1, 2, 3. Ay, ang cute. Bakit nagkaganon? Hindi, ganun na talaga yun. Oh. Ba't nagkaganon? Ganun talaga yun. Okay, bata. Bata. Bira, bira. Tag-isa kang mga bata. Sige, dyan kayo, bro. Dalawa. Dito banda sa tabi. Oh, sige. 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 Yeah, laki ng ambag ni Kim. Kaya pa doon pa nga. Ay. Sakto lang pala. Dito pa, oh. Sobra pa nga ng konti. Kaya pa ito. Isang na doon ito, oh. Abang baka. Balong na dito. Balutin yung buong. Gawing rapper. Oh, may kalaban na, may kalaban. Oh, napaka na, oh. Hala, Kim. Nakatama ka, Kim. Hindi ako nag-upload dyan. Kim, patay yung, oo. Oh, yung kotse ni, ano. Wala. Ni Kuya Victor, yari ka. Napakan mo yun, bro. Mangamay ka sa kotse. Sige, magunta, bro. Yan, sige pa. Sige pa. Huwag kamaya. Huwag mong pati. Nahihiya si Kuya Mario. Ano to, ya? Kaya may sobra. Guntingin na lang to. Tama lang. Para sa ano, likod. Oh, sige. No? Itapal na sa likod. Itapal na sa likod. Maguntingin na, Mar. Para yung likod doon, itapal na doon sa likod, ano? Eh, nahihiya man si Kuya Mario. Huwag kamaya, Mar. Huwag kamaya, Kuya Mar. Ito. Ito, may linya, may linya, oh. Oo. May guide ka na. Gunting. Pero mahiya. Okay lang yan. Kasi maulan na. Ayun mga kalinga mo. Paparating na si Rainy. Ay, patay ya. Ay, na ah. Guba na. Takot ko. Iguba muna. Iyan naman ah. Iguba muna. Tapos si... Iguba muna. Dali lang. Ako na. Mga tusok mga na ron. Ako na. Magkahiyaan eh. Yeah. Sige, dali ko lang yan. Sige. Zigzag. Bitukang manok. Ayun yung magkambal talaga mga kalinga po. Yan po ang ating maasahan. Hindi dahil sa ating kalinga, hindi nila makikita ang isa't isa. Isa't isa, oo. Oh, oh. Diba? So may kulang pa. May kulang pa. Oo. Oh, diba? Kasi, multiverse yan. Oo. Oh, kasi sa bawat isang tao, may limang kamuka. So kulang pa po. Paki-comment po dito. Sino pa mga kamukha nito? O kaya yung pangalan. Tama eh daw. Makikisenta din. Sino? Kaundo TV nga. Oh, si Kaundo. Kaundo nga. O kaya si Kaison. Iba naman yun. May halo ano yun. Tama-tama yan. Tama ko. Nasaan yung kutsin mo? Oh, putulin mo. Tinapakan na naman niya yung kabulo. Tinapakan, pangalawa na ya. Siya rin nakaapak. Huwag mo batakin. Ay, batakin. Okay na. Ay, kinabahan. Okay na yun dyan. Sandali, tatalian muna bago batakin. Halala. Ito natin matatalian dito. Hala, pati. Iputulin niyo muna yan. Pero mo lang ito. Pero mo lang ito lang, Adol. Pero mo lang ang kutsilyo. Ayun, mga kalinga po. Ito muna. Mapapin, oh. Ganun pa yun, oh. Ibukain doon. Alin? So, ayan, mga kalinga pa. At least secured na yung bubong ni Ate Carla. So, natin to pwedeng. Dito na ko yan. Dito na. Yun, ate. Ayun, nakahanda na yung snacks. Grabe. So, ngayon, ate, matutuwa na yun si Mr. Mo. Di ba? Di na po tuluan yung bahay. Na? So, ano pong mga kailangan dito? Okay na po, yung bubong lang yung iniisip mo dati. Sa likod, kailangan pa ba ng ano dito? Ay, pwede yun dito yung sobra. Ito sa gilid. Sa
Saan? Ayaw nga, sa taas. Napasok dito ate. Dito, napasok. Yung mga aswang. May mga aswang dito? Meron po. Diba? Sabi-sabi lang. Pero hindi ka pa po naka-experience. Hindi po. Ito na lang. Diyan ata lilipad na po yung lilipad yung burado. Lilipad na. Kagaya sa KMGS, flying kubo. Flying kubo. At least walang tulo. Oo. At least lumipad ka man po ate. Di ba? Hindi mo pa rin makakalimutan yung tulong ng kalingap. Fly high ate Carla. Uy. Kubo. Ah, yung kubo. Oo. Oh. Literal na lumipad. Baka yung bubong yung lumipad. Bro, diyan ka muna. May snacks. Ay, naupo lang ako. Ayun natin, ito talaga yung ano pinakaganadong kumain sa mga... Ate Carla, kami. Kilala mo na kami. Tanda mo pa pangalan namin. Ito si Dodong, Roel. Kilala mo to, siyempre. Ang pangalan ko, ano, Einstein. Einstein yan. Yung nanilip kanina, yung nanilip kanina. Sino, sino? Yung... Sino yung nanilip kanina, ate? Yung nakita mo? Yung sumilip. Ilarawan mo, ate. Sino ang nanilip sa iyo? Nakapula. Mataba ba siya, ate? Mataba. Bilog ba ang mata? Pero yung pinakaunang nagsilip dito ay si Kuya Mar, no? At may ano naman, may advantage naman yung pagsilip niya. Napagkakaanoan niyo po, nakambal? Napalitan. Ah, napagkamalan, no? Sabi ko na, snacks na. Nakakakita ko pala dito na yun. Mukhang minumulto na siya. Pambira naman. Dapat lang mag-iwa tayo, tol. Iba kayong destination. Ilang buwan na yan, ate? 6 months po. 6 months. Ano kaya, lalaki, babae? Lalaki. Sa tingin niyo po, ano, paano ba nalalaman? Ultra. Paano yun nga? Hindi kung walang ultrasound, ano yung mga pamahiin nga ng mga ano nun? Pag blooming daw yung mukha. Sa akin po yung babae. Sinabi na nga, lalaki. Lalaki nga daw sa ultrasound. Hindi, yung ina. Ay, hindi yung ina. Sinabi yung ina. Ay, yung ina, babae. Ha, tama naman. Oh. Tama nga. Nailusot naman, nailusot. Matalino yan, utol ko na yan. Matalino. Matalino yan. 6 months. Ay, sino? Ay, dinadaan-daan lang po sa ano ate. Babae ate. Pero ang totoo talaga, gusto niya talagang kumain yan. Dinadandan lang sa kwentuhan. Ano? Pero maraming salamat ate ha, sa pag-alok sa araw. Grabe. Mukhang sila ate Ana din, no? Ganito, napamerienda. Pero kung babae yan, no? Yung mga views natin, baka mag-suggestion sila na pwedeng ipangalan. Pangalan. Okay. Kahit lalaki, kung anong pwede nila ipangalan. Basta ninong kami ate. Sa December. Ay! December? Sa ngayon, hindi kami magkumpare. Pero pag naluwal na yan, kumagkumpare na kami. Ako yung pinakamatas kanila. Wow! Sa tingin mo ate, mga ilang taon na yan? 27, di ba? Di, huwag muna siya pangunahan. 23 siguro. 23? 23 ate? Nung nabulok ka ate, oh. 23. Pambira. Ano ba yung basihan po ate? Bakit nasabi niya pong 23 pa lang po itong si Kuya Toto? Smiling face. Ah, smiling face! Pakingin ng ngiti. Yung kanyang kambal mga ilang taon kasi magkaiba sila ng ano ibang usapan nung magkaiba ng birthday ayun niya malaman yung edad niya. Nakita ko yung TikTok niya. Insert natin dito TikTok. Oo. Chik. Ayun panoorin niyo po. Ito ka rito nga. Tama na bro, tama na ikaw lumakita dahil Naiya siya kasi. Diyan na tanong, sinabi ko na sa kanya noon. Yung edad mo, yung edad mo? Oo. Ay, ilan yung 27? Ha? Hindi. Tunog-unog pa bata ka po. Laki ano. Sabi niya kasi sa akin 23. 23 daw. Galing niya ate talaga. Ano yung message mo sa kanya, kuya? Happy birthday. Na ano, siyempre siya lang mag-isa dito ng ilang buwan. At ngayon umuwi na si mister niya.
yun ang masasabi ko lang ay naming, ang tapang talaga niya. Tapang. Matapang. At ipagpatuloy mo ate habang nandito kay pagpatuloy mo yung katapangan mo. Tapang lang sa laban lang sa hamon ng buhay. Kakaraos ka rin. Mm-hmm. Lalo na natagpuan ka na ng kalingap. Yun. Kain daw muna po. Pero ate, sa pagbubunas mo, ininom ka ba na yung gatas para sa baby? And ma'am, parang ganun? Wala po. Eh, wala. Ano lang yung iniinom mo? Nagpunta po sila dito ay kape lang po. Ah, nagkape? Wala. Kape lang. Sustansya. Wala, baka kasing kulay ni Kuya Toto pag lalabas. Tingin mo ito eh. Ito, palaging nagkakape yung mga... Wala, walang iba pambili. Iba pa rin talaga dapat yung gatas. Dapat may ay, talaga. May dala tayong groceries dito. Ay, sakto. Oo nga, sakto. Ayun. So galing po ito kay ano, Sir Ricardo Kansha from Japan. Uy, taga Japan pa ate. Wow. Konnichiwa. Malaki. Arigato. Ano ba ito? Ha? Di yan, akin yan. Merienda ko yan. Grabe, ganyan si Kim po, mga kalinyo. Hindi yan pwede maubusan ang pagkain. Mukhang si Butsuko yun. Ganado pating kumain. So akalain mo galing ano pa ito? Japan? Japan? Sabi yung bait ni Sir Ricardo. Ricardo Kansha. Dapat kumpleto daw bro. Si ate parang sure. Japayuki din ang mukha niya eh. Pero wow. May tina... Para sa atin. Ay di, diyan sa iyo. Na-deform. Kay ate yan, sa baby niya. Ganda ate. Oo, wow. Makakainin ka ng gatas. Mahalaga po yan para sa baby. Mga noodles at huwag niyang kalimutan lagyan ng gulay. Yan, may kape. Yan. Siyempre may kape. Para na lang po ito sa mister niyo po ate. Okay na po kayo mag-inom. Ayan, may asukal. May asukal pa. At siyempre may mga dilata na sobrang dami. Maganda yan dito ni ate dyan. Di pa nga ubos yung bigas ni ate. Di po ubos ate? Wow! Ang dami. Tapos pinalan sa bundok yun. Ay, yung ibang bigas. Maraming mo. At may panibagong bigas wow. Naman po, mga kalina. Ayan, maraming salamat po kay Sir Ricardo. Maraming po. Ricardo Kansha from Japan. At ano pong message niyo po kay Sir Ricardo po? Sir, maraming maraming salamat po sa ulit na pagtulong sa akin. Sa lahat ng mga groceries, sa bigas po. Lamig eh. Yun po, wala na po. Grabe. Masaya po kayo ate. Masaya po kayo ngayon. Opo. Sobrang natagpuan po kayo ng Team Kalingap. Opo. Unti-unti po kayong natutulungan po. Masaya-saya ko po. Sa pagbabalik namin dito, sa muling pagbalik, di ba? Opo. Panibagong tulong naman po ang binibigay namin. Opo. No? Basta ano lang ate, manatili ka lang pong, di ba? Kung sino ka po nung natagpuan namin, di ba? Huwag ka lang magbabago. No? Kasi alam ko, tuloy-tuloy yung blessings na yan. No? At syempre, ano din, magtulungan din po tayo, di ba? Tutulungan namin kayo. Kayo din po, tutulungan nyo din po yung sarili nyo po, di ba? Para syempre, ano, may pagkakakitaan kayo. Okay. Eh, ganun po. Okay. Kasi ngayon ate, may pinaabot po siya na pera. Wow, grabe. Grabe. Ito po yung sabi ko kanina ate, na kayo ang bahala dito kung paano nyo po palaguin, no? Kung gusto nyo po na magnegosyo kayo. Ito pa simula po ate. So ayan, kamay po. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima. Ayan, 6,000 po galing po kay Sir Ricardo Kansha from Japan. Thank you so much po, sir. Grabe na. Maraming salamat po. Una-una po sa lahat, sa Panginoon po. Tapos pangalawa po sa inyo. Sige po ate, huwag na lang po kayong umiyak po, baka... Nakasama sa bibi. Mm-mm. Sana po, ramdam namin yung ano, diba yung kasiyahan na sino ba yung maakala po na may makakatagpo sa'yo dito, diba? Yung tipong hindi ko po alam na oo. Makakatok kayo sa bahay, na wala akong kaalam-alam dito lang sa loob. Kaya nga. Tapos hindi ko po alam na blessing po pala kayo sa akin. So lahat ng ano mo ate yung... Ay, wala po akong mag-anak. Thank you, nandyan kayo. Sobrang saya ko po. Sobra pong saya ko. Ano vlog yung pinagdadasal na paano na kaya kami mga anak ako.
sabi ko, tapos nag-uwi pa yung asawa ko na wala kaming ipon. Minipon po kami kasi walang nahiya po ako sa asawa ko na binigay niya po sana. Binigay ko pa po sa anak ko. Tapos ngayon, imbis na magpahinga po siya kasi may ano din, may umuwi po siyang may pilay dito, sabi niya. Mapunta ako bundok. Sabi niya sa akin. Hindi mo lang siya nagpahinga dito. Imbis na hindi ko pa po papuntahin. Mm-hmm. Siya na po nagpursige na hindi pwedeng mag ano siya dito. Kasi walang kita. Opo. Thank you po sa lahat. Ano sa po. Lahat mo nagtutulong sa akin. Sabi ko, sa ano pa lang po, kahit ganyan lang po. Kasi yung unang hiling niyo po ate is matulungan lang po itong bubong niyo po na hindi na po tuluan. So hindi natin inaasahan na may mga biyaya pa pong dumarating po sa inyo. Nga po ate. Kaya nga patuloy lang po tayo sa pagdadasal ate. Opo. May mga tutulong pa po ano. Opo. Kasi siyempre hirap din po ang buhay talaga. Kaya yun po ate. Ikaw na po bahala po dyan kung ano pong gagawin niyo po. No? So okay lang po kayo? Na ano lang. Ano lang tears of joy no. Sobrang saya ko lang po kaya ano. Kaya napaiyak po kayo. Sobra. Sunod na pati man din po kami, hindi namin inaasahan. Kahit na ganito yung bahay. Mm-hmm. Kasi ilang beses na din po ako naghanap na magkuha ng anak. Wala lang po kahit na. Walang nag, ano? Wala po. Nagtiis na lang po ako nung wala siya. Nagtutulo-tulo. Nalagyan mo na lang ng ano dito, mga batya. Sabi ko kahit na mag-ulan, huwag lang humahangin kasi talagang mababasa po ako sa loob. Pasok talaga yun sa ano dyan, sa bilingding po. Ayan. So ayan Kuya Mar, no? Dahil kay Kuya Mar, no? Nung kumatok siya dito. Grabe. Hindi, katok pala yun ng ano, ng oportunidad na hindi pagtulong. Hindi ko rin sinasadya yung... Yun ang katok ng biyaya. Oo. Kaya lang, parang parang tinutulak kasi ako dito, tapos tinignan ko, sabi ko parang may tao, tinignan ko itong palingin, mga talampakan, parang mayroon pinagdaanin, kaya sabi ko, may tao to. Mm-hmm. Kaya iyon, dinala ko ni Lord dito. Sombra. At kaming lahat, kasi magkasama kami nung dito. Kaya maraming salamat po sa lahat ng tumulong, ano po, sana huwag kayo magsasawa. Si Kuya Mar, nung natagpuan niya ito, agad yung sinabi sa atin, no? Mm-hmm. No? Kaya sabi ko, At first naman po na ano man siya dito na nakita man siya nila Kuya Regan, no. Pero siguro ano pa medyo okay pa yung buhay niyo po dati ate dito. Medyo okay pa po. Nung may trabaho pa po si Mr. Maayos. Opo, nung may yung paglipat niyo po dito bago pa lang. Pero nung naiwan na po kayo dito na ilang buwan, doon na po na medyo nahihirapan yung kayo. Ano po kasi yung naanuhan yung trabaho niya, tiyagaan lang po talaga. Isang linggo niya minsan nagsasahod lang po 500. Opo, totoo po yan, 500 po. Tapos sabi niya po kasi wala pa daw po yung ibang sahod, pero kompleto po ang sahod kasi nga lang po nadidelay lang po ng hindi ko alam kung engineer ba o puriman. Eh ako naman din po, hindi naman ako nag-iinig kasi kung ano po yung sinabi sa akin, hindi na po ako naghahanap. Kung magkano lang yung binibigay ate, yun lang po talaga. Ano po, ang ano ko lang po sa kanya, hindi ko po hinahanapan kasi wala siyang bisyo. Hindi po siya umiinom ng alak. Hindi talaga, okay. Grabe yan, at least ano naman. Kaya kung ano inabot po sa akin, o yun, kung ano sinabi, yun lang po yung ano ko. Tapos si... Siyempre, may iniisip ka pa po ate, yung mga anak mo din. Opo, diba? Iniisip ko po talaga. Kahit na ganito yung kalagayan mo, opo, basta hindi mo lang makalimutan na makatulong din sa kanila. Opo. Diba? Kasi hirap din, tatlo po yun sila doon. Tatlo din po sila. Mm-hmm. Pagka sinabi nilang, ma, ganyan.
pang project sa school. Minsan nagbibigay ako, minsan 150. Pinapajikas. Pinapajikas mo na lang. Grabe. Kaya, minsan sabi ko. Naiisip mo pa ate yung mga ano po, pinagdaanan nyo po na hihirap. Ano ba trabaho ni Tito Jan? Sabi ko minsan nakakapagsinungaling ako kasi ayaw ko na pong i-open sa kanya. Hirap ko dito. Ah? Hindi po. Kung ano ko yung nadadanasan ko, hindi ko po sinasabi sa kanila. Kasi ayaw ko na po silang mag-isip. Oo nga, yung mag-alala pa. Mag-alala sa akin. Ayaw ko po. So, hindi ba, sariliin ko na lang po. Hindi ba nila alam ate na ikaw po ang mag-isa lang dito? Hindi po. Wala. Basta sinabi nila sa akin, ma-okay ka lang dyan. Okay na ako. Grabe na. Paano may nga nakikita kanila na ayun na po. Doon na pa nila nalaman po na ganun pala. Mama, so naawa mama. Sila. Sabi sa akin. Grabe. So at least nalaman din po nila, diba, ng mga anak niyo po ate. Na, naiintindihan naman po. Naiintindihan po nila dito kung anong kalagayan niyo po. Naalala ko na. Sige. So, lahat na. Sa sangkuro ng ina, nalayo sa tatlo niyang anak. Ayun. Ayun. Buntis pa kayo, ate. Kasi kayo tabi yung buhay. Basta ano lang, di ba? Pray ka lang po, ate. Di ba? Pray lang po. Oo. Tapos, wag na lang po kayo masyadong mag-iisip pa ng mga ano, di ba? Kasi may dinadala po kayo. Wala pa po kayo. Sobrang stress ko. Wala. Grabe. Halata man din po, ate, nung unang punta namin dito. Paano na kaya? Sabi ko. So, at least ngayon ate, medyo nababawasan po yung ano nyo po. Medyo okay na natin po yung ano. Kaya, hindi ko nga doon sa mister ko, ganun mo nang pumunta ng bundok para maniwala sila. Akala nila wala akong kasama. Oo. Akala nila wala akong kasama. Malay nyo po ate, sa pagbalik namin dito, ano, matsyempohan namin si mister nyo po. Kasi ganun po, gusto din namin na makausap din po. May interview saglit. Diba? So, ayun na ate, makapo, abutan kami ng ulan. Ano kaya, pong... ate, ito lang masabi ko, malaking pasasalamat natin dahil nandito si Dodong Ruel. Siya ang, at saka yung mga nagtumutulong sa kanya, sa mga sponsor sa kanya. Siya, sila lahat ang nagbibigay, kaya napakaswerte mo dahil nandito si Dodong. Kaya, ayan. Maraming salamat ayan. Sa mga tumulong. Po, thank you so much po, no? At sa mga nagbigay po ng mga kagamitan dito para kay Baby Soon. Kaya... ano lang, ipon-ipon lang tayo ate, no? At alam ko, madagdagan pa yan. Sige ate, maalis na muna po kami. Ulan na. Ulan na. Sige ate, bye-bye po. Oo. Sige. Ate, apo. Ayan. So, ayan mga kalingap, maraming salamat po. Kakaiyak po na yung sitwasyon po ni ate. So, thank you so much po kay Tita Ana, Teresa Agustin. And sa tulong din po na Sir, ni Sir Ricardo Kansha from Japan. Sa cash and sa groceries mga kalingap. At kay Tita Heidi Pinol sa lampi ni baby. Thank you mga kalingap and mostly sa ating mga viewers. Thank you and God bless us all. Alam po muna mga kalingap. Bye bye.